Good day everyone. We are going to tackle lesson 3, activities and strategies for phonological awareness development. Learning outcomes. The students should be able to explain phonological awareness, plan activities that develop phonological awareness, demonstrate a mini lesson on phonological awareness development. And this topic, we shall discuss the smallest meaningful unit of language called phoneme or sound, and emphasize the need for acute auditory and visual discrimination skills, the priority of phonological awareness instruction to make learners become literate communicators of ideas. Children also seem to have curiosity for sounds. They observe people speaking with them by looking at the speaker's mouth, lips, and tongue. We have phonological awareness is the knowledge that oral sounds are represented by symbols that can be manipulated as they are placed in the initial, medial, or final sound of a given word. Is our ability to detect and manipulate sound structures within spoken language. So, from the word cat, ang initial word sa cat is C, sounds of K, and a medial is E, and the final sound is T, T. Then, sa kanang sounds, the three sound is maka-form tag word na cat. So, ang phonological is nag-focus siya sa mga alphabet sounds, and it helps children to focus the language and the sounds sa imuhang the way you speak the sounds sa kanang mga alphabet letters. So, readers must have awareness of the sounds speech that letters and letter combination represent in order to move from the printed word to spoken word sama sa pagbasa sa mga spellings. And if ganahan ka magbasa og mga stories sa mga bata, kanang dapat imuha siyang kusgon aron kay maminaw baya jud na ang mga bata sa. So if kana ang naay mga word nga nag-rhyme gani, imo na siyang basahon, and ang mga sound is imo jud na siyang i-pronounce og maayo. So phonological awareness is an umbrella term which includes working with words, syllables, phonemes, and rhyme. So, ang phonemes is understand that words are made up of small sound units which is phonemes. Word can be segmented into larger sound chunks known as syllables. For example, sa syllables is no man. Pila man ka syllables ang naa. So, if you ask the children the word snowman, how many syllables ang naa? So, imo ra i-clap ang imong hands, no man. So, naa siya duha ka syllables kay kaduha makaning pakpak. So, dali ra jud kay siya masabtan sa mga bata if musulti ka og mga word din naa kay hands gesture bitaw. So, kato siya nga example is no man, imo ra i-clap ang imuhang kamot. So naman siya mga other syllables, for example is banana. So how many syllables ang naa sa banana? So atong i-clap ang ato ang kamot ug balik. So banana. So naa siya 3 syllables. So each syllables begins with a sound onset and ends with another sound rhyme. So ang rhymes is it means all sound same in the end. So ang rhyme kani is ang end bitaw sa iyahang word is parehas siya. For example is cat, hat. Diba
ang iyahang igday kanalasan sa word is kana ang same ra siya, although kana ang iyahang kinaunahan begin sa iyahang kana ang iyang initial kay lahi kay C ug H, pero ang iyahang ang kuan focus sa rhyme is kana ang same ang ilang kinalasan. So another kana ang example sa rhyme is can, fun. So pareha gyapon siya, nag-rhyme siya. So mala siya example sa kana ang phonological. So always put in your mind that phonemic awareness is a subset of phonological awareness. The understanding that words are made up of individual sounds or phonemes, and the ability to manipulate these sounds or matching, segmenting, blending, and changing. So phonemic awareness, it is the ability to hear, identify, and manipulate individual sound in a spoken word. It is to recognize the relationship between the letters and the sound on the alphabetical letters. Next is, how can teachers develop print knowledge of learners? Early childhood education literature is replete with useful recommended activities to prepare young learners for phonological awareness. These are some of what teachers can do. So, maon siya. First is how children books and magazine easily available for children to enjoy on their own. Set up a special place for them to enjoy looking at books independently. So, for example, mga ingon-ani nga mga books, kana ang magkuan ba ka og usa ka areas sa classroom nga pwede sila makabasa-basa during sa ilahang mga break time. So ang kanin siya nga books is kana ganahan jud sila mo tan-aw ani is it's because is pangbata jud siya. Nani siya 4 ka story, si Sleeping Beauty, si Pocahontas, 101 Dalmatian, and si Aladdin. So, nindot kayo ni siya nga libro, and I know nga mga bata ni is ganahan jud siya. Nindot siya pa. Then, iya sa mga picture is kana ang kuan jud siya, klaro siya, colorful. So, second is talk about how books work. When reading aloud, let children open the book and turn the page. So, muna siya. If magbasa ganito mga stories sa mga bata is kana ang ato gid na silang kanang pasagdan or i-guide nga the way nga mo open sila sa mga page sa kanaang libro if magbasa tag mga story para dili sad para mahimo sad sila independent. And kana mangutana ta about sa story kung o kana ang muslang ilang mga stories nga gibasa na po sila nakatunan. Third is ask them to name object and characters in the picture. So for example is kani Sleeping Beauty. So mangutan nato sa mga bata unsay nakita nila sa picture, kinsa ang mga characteristic nagadas sa kanaang story. So for example kani is Sleeping Beauty, so si Cinderella mo nagada o kani usa ka friends. Then next is point out letters and words that you run across in daily life. Mo share ba ka sa kanang imuhang nakuan sa imuhang life, share ba ka sa mga bata kanang mga experiences nimo ngin-ana. Next is show how readings helps you get things done. Everything sa kanang pagluto, taking a bath, shopping, and many more is mo share ka sa kanaang mga bata kung how readings helps you. And next is play alphabet games. Kana sama na mohatag baka og mga activities or games sa mga bata
sama na ikaw musulti sa sounds, then kana ang let your children nga mangita sa kanang words or letters sa kanang sounds nga imuhang sulti. And next is sing the alphabet song sama ng A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Mangin ana nga kana ang mga kanta nga related sa alphabet. And next is label materials. So sama ng mga picture, drawing, nga ang mga materials for kids, for young children must be color coded, kay ang mga bata is kanaganahan na sila mga colorful, and also help them learn to associate. And what are phonological awareness skills and activities in the classroom? So, mauni siya ang mga skill and activity. First is discriminating. Children listen to determine if two words begin or end with the same sound. So, mangutana ang teacher kung unsay same sa given words, for example, beat and sit. So, ang same ana is ang last word kay rhyming man siya. So maka-identify dayon ang mga bata nga ang last word niya is sama. And next is counting. And ang activity kay children, clap the number of words in a sentence, syllables in a word, or sound in a word. So for example is crocodile. So pila man ka syllables na nga word nga crocodile. So i-clap ang kamot sa let your children nga mo clap sa ilang kamot. So crocodile. Pero ang pila nga syllables ang naa sa crocodile. So naa siya 3 syllables. So mo na siya example sa syllables sa counting. And next is rhyming. Children create word families with rhyming words. The teacher may start by giving example and familiarizing learners how to do it. So, mao to siya. Ang for example is katong beat, sit, and cut, hat. Kay same man ang iyahang kanaang kinalasan. Kaya ang rhyming defines by it means nga ang kinalasan is same siya. Although lahi ang iyahang kanaang sinugdanan. And alliteration children create tongue twister. So ang alliteration begin with same sounds. So ang kuan ning alliteration is kana bitong iyahang beginning, ang beginning sa word, for example is Sarah sips strawberries on Sundays. So pareha ang ilang sinugdanan, puro S. Mo na siya gitawag alliteration, same beginning with sounds. Sorry, I forgot to mention, katong nag-una nga table bitaw is all about phonological awareness na ito siya. So, ang next is about phonemic. So, as what I've said, phonemic awareness is being aware that words are made up of individual sounds. So, we have first blending. Children say the sounds in a word and then say them fast, while the teacher combines blocks or letter to demonstrate blending. So, ang example sa blending is kanang ang teacher mo sulti sa ang sounds, for example fan. Ang sound sa fan is So, ang maka-create siya og word nga fan. So, ang
ang mga bata is maka-identify din siya based sa kanang sounds nga imong gisulti. So we have segmenting. Children say the word and then say each syllable or sound. So kani siya nagrefers ni siya sa individual sound. For example kato ang fan. So unsay sound sa fan? So and sa kanay siya kay kanang nag-identify ra ni siya sa kanaang sounds, mga individual sounds sa kanaang word. Kato nga example is ang fan. Ang sounds niya is so mao na siya ang kanaang segmenting. Nag-identify siya sa sounds. So we have next deleting. Children listen to words and say without the first syllables or sounds. So ang deleting is kanang for example kanang unsay mahitabo sa word nga small. If kanang we delete or remove the beginning sound nga S. So ang small mahimo na lang siyang kanaang mall kay ato amang gi-remove ang kanaang sound nga S. Mana siya ang kanaang kuan deleting sa yun siya. We have next adding. Children listen to words and add syllables. So for example sa adding, unsay mahitabo sa word nga top. If we add the beginning sa iyang kinaunahan og sound nga S, so mahimo siyang stop. Kay nag-add man ta siya sa kanang kinaunahan. So mao na siya example sa adding. So we have last substituting. Children listen and change sounds. So for example ani is kanang what will happen sa word nga kanaang pat if we substitute or ato siyang i-change ang kanaang kinaunahan ang beginning og S nga letter sounds nga S. So mahimo siyang sat kaya ato mo siyang giangpat ang pat ang beginning nga word ato siyang gialisdan og S. So mahimo siyang kanaang sat. Mao na kanang kuan sa substituting kanang ato siyang alisdan ang kanaang words nga kinaunahan. While ang adding is kanang ato siyang punan. So maora to siya tanan. Thank you. I hope nga na amoy nakatunan sa ako ang report.